Wala na po kayo gisipat no. Na, gugma pa. Tama, ano lang to? Libre ka. Sige, sige. Enjoy your meal, sir. Lagi ano? Lami no. Inanap ka lami sa feeling. Nagikan kang nasakitan. Ngayon mo nalampasan. Sandal mo sana ang ulo mo sa una. Katawan mo ay Uy, nabian! Nanong maglisod makabuhi sa kabutang? Akong sa una-una pa lang, wala nang ginagulitan. magkahawa kamay at walang kamalay na tinuruan mo ang Sir, excuse me, bill niyo po. Bro, nalimtan na akong puta ka. Uy, pag-sure ba? Wala ba yung kwarta nila? Okay lang na, sir. Alam mo siya yung mga butang nga dapat na ito malimtan. Karoon din na tayo masakitan. Shout